Ngayon bagal daw yun kay Ilocano, kumusta po kayo? Ang episode natin ngayon kay Ilocano ay meron tayong bisita dito sa munting bahay natin kay Ilocano. Ito po yung pinsan natin si Manang Pauline at saka yung mister niya galing Canada po kay Ilocano. At saka yung mga pinsan din natin na galing Cagayan. So tara, samahan nyo po kami. Meron tayong balikbayan kay Ilocano from Canada, yung pinsan namin si Manang Pauline yan. Kaya mag-house tour daw sila dito sa munting bahay natin kay Ilocano. Kasama yung mga pinsan natin kay Ilocano na sina Ninya at saka si Ana at si Uncle Lilon, Auntie Maring at saka si Auntie Talin. So nag-uusap-usap na sila dyan kay Ilocano kasi sa haba nga ng panahon na hindi sila nagkita-kita kaya yan, nagmamarites na sila kay Ilocano. Stilat na. Uy, ini pakala kami to dita. Pagkastami. Nagmaya dito ang hangin nan eh. Buena manang no ko. Ate di ka nagamit ante. Easy. Gagapong na titi. Gagapong na nanan. Ready. Ready ka daw. Sino ato? Ala. Sino ato? Ya? Sino ato? Ay! Wala nang kaledi ni. Tuloy ka toy ah. Ako na pinagwari ba na mga kaya di ba? Ano nagpintas ni? Daya. Ami kasi amo na nakaloka. Na? Itambat ako si namin at para kita iglalao. Akala mi saan? Ang kwarto ti Bakit. So nga para kininanang dito manang tanga makauli. Kwarto ti Bakit. At kariwara. Ang kami makauli. Na. Kwarto ti Bakit. Na yung inalaat ang tika para. Yan, video. Video. Ay man. Tapos na yung bakasyon kay Ilocano kaya uwi na sila sa Cagayan, ang mga pinsan natin. Pasok wala tungat daya to yun. Pintas sila nga nakatan sila may Maki- pantipuraw nga pa. Makikita nga ro jay. Dahil sa kada ito ni pasok to yun.